Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang, alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino. Direksyon at produksyon supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, masugid naming tagapakinig. Sa pagkakataong ito, ating bibigyang buhay ang liham ng isang tagapakinig natin na gustong ipasadula ang karanasan sa buhay. At itago natin siya sa pangalang Mando. At ganito ang liham ni Mando. And I promise I will stay. Dear Tia Sofia, unahin ko munang bumati sa mga paborito kong dramatista sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Binabati ko rin ang lahat ng mga empleyado ng Bombo Radio. Isa po ako sa laging nakikinig sa mga programa ninyo, lalo na sa drama ninyo na pinamagatang Recuerdos de la Vida. Talaga namang nagbibigay ng aral ang lahat ng karanasan ng mga tao na nakikilahok sa programa ninyo. At bilang isang tagapakinig, meron din akong recuerdo. Totoo pala ang kasabihan na nasa huli lagi ang pagsisisi. Dahil sa ngayon, ako'y nagsisisi na ito po ang siyang naging recuerdo ko sa buhay. At ganito po ang umpisa ng lahat. Someday
Anak, ano ka ba naman? Ang aga-aga pa lang pero lasing ka na. Masarap kasi ang alak, inay. Pero hindi ako lasing. Alam ko pa ang sarili ko. Kung sakaling sasagutin ako ni Camila, magbabago na ako. Pangako yan. Ay, nako. Kailan ka kaya niya magugustuhan? Kung kilala ka naman niya bilang lasinggero. At nalaman ko, aalis daw sila ng mga magulang niya. Pupunta daw sila sa Metro Manila bukas. Ha? Anong sabi niyo, inay? Ha? Ay, Ha? nay. Bakit mo naman tinapon ang baso na may laman pang alak? Galit na galit ako, inay. Hindi yan pwedeng mangyari. Hindi ako pwedeng iiwan ni Camila. Hindi ko hahayaan. Camila, totoo bang sinabi sa akin ni inay? Tatakbuhan mo ako at tataguan? Buti na lang at naabutan kita bago ka pumasok sa bus. Nasasakyan mo papuntang Maynila. Mando, Hindi ko hahayaan na iwan mo ako. lasing ka na. Camila, Umuwi ka na. hindi ako uuwi kung hindi kita kasama. Kailangang sumunod ka sa akin. Ngayon din. Anong sabi mo? Talagang hindi mo na alam ang sinasabi mo, Mando. Lasing ka na. Kung sinabi kong kailangan mong sumunod sa akin, kailangan sumunod ka. Mando, parang awa mo na. Huwag kang gagawa ng eksena dito. Talagang Nakakahiya. gagawa ko ng eksena kung hindi ka susunod sa akin. Kung hindi, magpapakamatay ako. Mando, Gusto mo ba akong mamatay? Para walang makakapigil sa'yo sa pagpunta mo sa Maynila? Mando. Ano? Parang hindi pa rin ako makapaniwala ah. Ang bilis talaga ng mga kaganapan. Wala ka kasing tiwala sa akin, inay. Tingnan mo, nagpakasal na kami ni Camila. Mando, mahal kita. Pero ang problema sa'yo, lasinggero ka. Ang galing mong uminom ng alak. Tandaan mo ang pangako mo, anak ko. Kung mapapakasalan mo si Camila, magbabago ka na. Itigil mo na ang pag-iinom ng alak. Sana, Mando, matupad mo yung pangako mo sa akin. Halika na sa kwarto, Camila. Inay, pupunta na kami sa kwarto namin. Magbago at magpakabait ka na sana, anak ko. Mando, gusto kong mangako ka na magbabago ka na at itigil mo na yung pag-iinom mo ng alak. Ang sarap ng alak. Believe talaga ako sa'yo. Ha? Iba rin ang galing mo at talino mo, ano? Hindi mo naman naging nobya si Camila. Pero nalaman ko, nagpakasal na bala kayo, ha? Akalain mo naman kasi, Dalmas. Plano niyang iwan ako noon. Oh. Ganun.
binuhat ko siya pauwi sa bahay. Parang hindi ako naniniwala sa sinabi mo, Pards. Buti na lang at hindi ka sinampan ng kaso, ano? Mahal ako ni Camila. Ah, Ang hindi niya lang gusto ay yung pag-inom ko ng alak. dito pa rin mo ang pangako mo na huwag ka nang inom ng alak. Itigil mo ng pagkalasinggo mo. Ano ba itong ginagawa natin? Ah, Lasing ka na ata. Magdadahilan na lang ako na masarap ang alak. Kaya hanggang may pera pa ako na pambili. At may paraan pa para bumili. Bibili pa rin ako at iinom. Nako. May magagawa pa ba siya? Ikasal na kami. Totoo po na nangako ako kay Camila bago kami nagpakasal, Tia Sofia. Nangako ko ako na hindi na ako iinom at magbabago na. Pero noong naging mag-asawa na kami, hindi ko na naman napigilan ang pag-inom. Lalo na kung inaanyayahan ako ni Dalmas na lagi kong kainuman. Parang hinahanap ng katawan ko ang alak. Lalo na kapag pagod ako galing trabaho. At lumipas ang mga araw. Malaki na ang anak namin ni Camila. Pero hindi pa rin ako nagbago. At gaya ng sabi nila, luluha ang araw na hindi ako nalalasing. At ganito pa ang ibang kaganapan. I've loved you more than I could. Sige, tagay ba tayo, Dalmas? Ako ang bahala. Mag-order ka pa ng pulutan natin. Yan ang sinasabi ko. Amando, makikita mo ba ang parating dito, ha? Oh. Si Maya na anak ko. Pupunta rito. Tingnan mong mabuti. Malaki na palang anak mo. Hindi natin napapansin, dalaga na pala. Itay, bakit umiinom na naman po kayo? Pinapauwi na kayo ni inay. Ha? Anong sabi mo? Lasing ka na naman, itay. Hindi ako lasing. Umuwi ka na. Nakakaya sa ninong mo na si Dalmas. Yun na. Umuwi ka na at ngayon lang kami magkainuman ng ninong mo. Lagi na lang kayong nagiinuman, itay. Magaling sumagot ang anak mo, Amanda. Hoy, Dalmas. Mahimik ka. Ako lang ang pwedeng makipag-usap sa anak ko. Hoy, Maya. Huwag mong hintayin na magalit ako. Kung sinabi kong umuwi ka na, umuwi ka na! Naiintindihan mo? Ilang beses nang sinabi ko sa'yo, Camila? Kung umiinom pa ako, huwag mo akong puntahan. Ano bang gusto mo, ha? Hahayaan na lang kita sa bisyo mo? Sumasagot ka ba? Baka kung hindi ako makapagpigil, baka masaktan kita. Sige! Saktan mo ako kung yan ang gusto mo! Pero kung masungit ka, Mando, ikaw ang nagturo sa akin. Kung alam ko lang sana na hindi ka pala magbabago, hindi na sana pinakasalan. anong sabi mo? Ang sabi ko, kung ganyan din lang na hindi ka magbabago,
Magpapasensya na lang tayo. Iiwan ka namin ng anak mo. Ano? Camila, anong ibig sabihin nito? Bakit ka nag-iimpake? Gaya ng sinabi ko sa'yo noon, Mando. Kung hindi ka pa magbabago, iiwan ka namin ng anak mo. Anong sabi mo? Hindi mo ako mapipigilan. Kahit ano bang gagawin mo. Sige! Sige! Umalis ka kung gusto mo. Pero wag mong idadamay ang anak natin. Oy, Maya. Maiwan ka dito. Anak, sinong gusto mong sundin, ha? Kanino ka sasama? Inay, huwag sana nating iwan si Itay. Itay, magbago ka na rin sana. Isa ka pa! Kung yan ang gusto ninyo, sige! Iwanan niyo akong mag-isa! Sige! Ikaw naman, Itay. Sama kayo ng ina mo! Anak, tama na yan. Huwag ka nang umiyak. Talagang hindi na magbabago yung tatay mo. Mando, iiwanan ka na namin. Sige! Babalik na lang kami dito kung nagbago ka na. Ay, anak ko. Hindi ka na ba talaga magbabago? Hindi ka na ba nag-iisip? Iniwan ka na nga ng mag-inam, pero andito ka pa rin na umiinom. At kahit inuubo ka na, sige, tinutuloy mo pa rin ang pag-iinom. Nay, yan nyo lang ako. Wala nang silbi itong buhay ko. At sino ang may kasalanan? Magandang mamatay na lang ako. Ay, Diyos ko. Kinikilabutan talaga ako sa sinasabi mo. Pagsisihan mo yung sinasabi mo na yan, Mando. Nasa sayo ang desisyon. Kung ipapakita mo na nagbago ka na at kung mahalaga ang pamilya mo sayo, bakit hindi mo sila puntahan at pabalikin sa inyo? Inay. Kung alam nilang umalis, alam din nilang bumalik. Ha? Ay, dugo! Ay, sus! May dugo sa ilong mo, anak. Ay, sus, kailangan madala na kita sa ospital, sa doktor, bago mahuli ang lahat. Dahil sa pag-alis ng mag-ina ko, Tia Sofia, mas lalo akong nalulong sa bisyo sa pag-inom ng alak. Kaya ko pang maghapon at magdamag na umiinom lang. Masakit ang pag-alis ni Camila. Pero sinasabi sa akin ni Inay, kasalanan ko rin ang nangyari. Nagkaroon na po ako ng sakit, pero parang hindi ko pa rin iniinda. Tinuloy-tuloy ko pa rin ang pag-iinom hanggang sa may masakit na akong nararamdaman sa aking katawan. Pinilit ako ni Inay na magtungo sa doktor. At nung nasa ospital na kami, binisita rin ako ng asawa at anak ko. At ganito po ang mga ibang pangyayari. I have loved you more than I could. Akala ko wala na akong halaga sa inyo. Nagpapasalamat ako dahil binisita ninyo ako dito sa ospital. Miss na kita, tatay. Mando, ngayong nakakuha ka na ng sakit, magbago ka na sana. Alam mo,
Kung pinakinggan mo lang ako noon, hindi ka sana magkakasakit ng ganito kalala. Pumunta ka ba dito sa ospital para pagalitan ako? Mando, mahalaga ka sa akin. Alam mo yan. Itay, mahal na mahal ka ni inay. Maraming salamat. Please, Mando. Sana sa pagkakataong ito, pakinggan mo naman ako. Sabi ng doktor, pwede pang magamot yung sakit mo. Pero kung babalik ka sa pag-iinom, baka yan na ang sanhi ng ikakamatay mo. Hindi ka ba naaawa sa amin ng anak mo, ha? Kaya itay, huwag ka nang iinom pa ha. Magbago ka na. Uulitin ko, Mando. Mahalaga ka sa amin ng anak mo. At kung mahalaga kami sa iyo ng anak mo, magbago ka na. Tigilan mo na yung pag-inom mo ng alak. Pare, mula nung lumabas ka ng ospital, ngayon ka lang nagpakita. Malaking nagbago sa pangakatawan mo, ah. Oo nga, pare. Parang ibang paglaki ng tiyan mo, pare. Siguro mismo ng pag-inom ng alak, ano? Ito, ininom ka, lasing na ako, pare. Hindi na ako. Hindi muna, Dalmas. Ha? Gusto ko pang mabuhay. Pare, mamatay din tayong lahat. Nangako na ako sa asawa ko. Magbabago na ako, pare. Baka layasan na naman ako. Ikaw ang bahala. Hindi naman kita pipilitin, eh. Nagkaroon ako ng sakit dahil sa pag-inom ko, pare. At kung babalikan ko ang pagiging lasinggero ko, baka ito ang dahilan ng pagkamatay ko. Buti naman at naiwasan mo ang uminom sa pagkikita niyo ni Dalmas. Anak, malala na ang sakit mo. At pwedeng ito ang magiging rason ng pagkamatay mo kung hindi mo iingatan ang sarili mo. Nay naman, wag mo naman akong takutin. Ayaw ko pang mamatay. Hindi kita tinatakot. Kung ayaw mong mamatay, huwag mong balikan ang dati mong pag-iinom. Kung nakinig sana ako sa inyo, inay, hindi sana ako nagkaroon ng sakit. Ngayon, nanganganib na ang buhay ko. Buti na rin ang naisip mo na yan. Sa wakas, anak ko, nakapag-isip-isip ka na rin. Sundin mo lahat ng sinasabi ng doktor mo na kailangan mong gawin. Pwede pa na madagdagan ang buhay mo. Sana, hindi pa ako mamamatay, inay. Gusto ko pang mabuhay at makapiling ang pamilya ko. Ngayon na may sakit ako, nalaman ko kung gaano kahalaga ang pamilya ko. Naramdaman ko na kailangan ko sila dahil sa sitwasyon ko ngayon. Wow, Itay, ang dami mong nakain ngayon ah. At saka muling bumabalik ang dati mong pangangatawan. Maganda yan, anak Maya. Oh, Mando, kumusta na ang pakiramdam mo ngayon? Gumaganda naman. Mabuti kung ganon. Oh, inumin mo na yung gamot na nireseta sa iyo ng doktor. At wag mo nang balikan ng pag-iinom, ha? Camila, mabubuhay pa kaya ako ng mahaba?
kumapit at manalangin ka sa Diyos, Mando. Sana gumaling ka na sa sakit mo. Itay, gusto ka pa naming makasama ng mahaba. Gusto ko na masaksihan mo rin ang pagtatapos ko sa kolehiyo. Malayo pa yan, anak. At sana nga, buhay pa ako sa panahong yan. Hanggang ngayon, Tia Sofia, nagpapagamot pa ako at hindi ko alam kung hanggang kailan tatagal ang buhay ko. May pagkakataon na nalulungkot ako sa tuwing naiisip ko na posibleng biglaan na lang akong mamatay. Kung pinakinggan ko lang sana ang asawa ko, hindi siguro ako nagkaganito, Tia Sofia. At sa ngayon, ang kalusugan ko ang itinuturing kong recuerdo sa pang-aabuso ko noon sa aking katawan. At hanggang dito na lang po ang aking liham. Ang labis na nagpapasalamat, Mando. falling apart. Salamat din sa iyong paglahok dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Naway patnubayan kayo lagi ng ating Panginoon, kaibigang Mando. At dito nagtatapos ang nasa dulang liham ng isa ring tagapakinig dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang liham ni Mando ay isinaayos ni Delphine Tumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. One year, someday.